Hello guys, guys, and Villas Solitot. Welcome sa episode 53 ng Laro Tanel Super Avatars Alpha. Ayun, huling episode natin guys, na-acquire na ni Koji si yung pinaka greatest update niya, si Majin Kaiser. Ngayon naman, nasa Metropolis tayo, yung base ni Akira, yung taga Raiden. Kaya sila nandito, yung sa episode 51, yung naisip ni Akira na subukan niya kaya makipag-T-Link dun sa shrine kung sa nakalagay si Raiden, baka makapag-acquire siya ng information kung makapag psychic link siya kay Raiden. At yung ibang crew, si Koji tapos si Steve sa Voltes team, nagse-second thought sila kasi kung baka delikado yung gawin nila yung gagawing operation ni Akira. Tapos ito, sabi naman ni Tetsuya, yung mga forces dahil nga medyo wala pang kasiguraduhan kung susugod ulit si Dr. Hell tsaka yung mga taga Mycenaean Empire, mas mabuti nang magano na lang muna sila, magpahinga muna para makapag prepare just in case na magkaroon ulit na attacks. Pero talagang decidido si Akira eh. Ito yung mga sinasabi na delikado yung gagawin yung mind link. Ayan, naging naman yung process. Bali yan, may kumakausap sa kanya ngayon na unknown voice. Bali presumably yung ancient knowledge ni Raiden. At sinabi sa kanya bali na ginawa daw si Raiden to save the earth just in case na merong mga invaders na magbabalak na i-destroy yung civilization sa planet Earth. Kasi yun daw mga forces ng yung mga 2000 years ago daw may mga invaders din na nanggaling sa ibang parts ng space. Tapos yun, ginawa si Raiden para preparation dun. Ayun, after nung mind link na yun, medyo na unconscious si Akira. Tapos kumusta siya naman kasama niya. Inappropriate yung tugtog, yung music pang sad to eh. Pagka may nangyari masama, wala naman nangyari masama dito kay Akira eh. Non-conscious lang siya. Ben. Ay, yung mga naririnig yung sound sa background guys, yung mobile game na nilalaro ko, naka-idle kasi ulit eh. Oh.
So mga ano lang, mga minor units lang ang active ngayon. Kasi nga nagre-recoup pa si ano eh, si Akira. Upas away naman. Ito na. Andito na naman. Andito naman si Prince Zardos. Ito wala pa sa anime. Ano, scripted lang to ano, sa game. Sa anime kasi yun, si Zul, ano yun, eh, traitor yun eh. So sinusulsul niya si Zardos na ano, labanan si Steve kahit na ilang beses siya natatalo. Kasi gusto, natutuwa, gusto mangyari ni Zul, gusto niya mamatay in combat si Zardos eh. May mga saucer ship pa. Ayan, gusto niya makipag-1 on 1 kay Steve. So, wala daw makikialam. Yung mga ibang targets ng atake nila. So si Steve tsaka si ano, 1-on-1 sila. Okay. Boost natin yung mga saucer ship muna. Presto. Hindi na. Hindi importante yan eh. Mga saucer ship lang naman eh. Sila ano andito si Koji sa bago niyang pilot tsaka si ano si Tetsuya. At least tignan natin yung bagong pilot ni ano ni Koji. Talaga yung portrait. Hindi naman ganyan yung tura ng mga Gozoian soldiers eh. Pero sa mga susunod na mga game, sa mga mas bagong iteration ng Super Robot Wars, tama na yung portrait ng mga Gozoians. Queen Star. Head unit ni June, bali partner ni Tetsuya. Counterpart bali ni Sayaka.
Okay, yung one-on-one fight naman. Cruiser Cutter. Explain dito ni ano, wala ulit sa anime, bali in-explain ni Heinel, or Zach Prince Zardos dito na ano, wala naman daw talaga silang intention na sa ano, i-invade ang Earth. Ano, napwersa lang sila nung, kasi ano, subordinate sila ng mga Capellians, yung mga taga, yung mga kalaban ng Combatter B, yung grupo ni na Garuda. Ano, scripted lang to sa game. Walang ganyan sa anime talaga. Sa anime, talagang rivals tong dalawa to sa malat sa puli. Nagkasundo lang sila pagdating ng ending. Bandang ending na. Bagsak yung ship niya. Supposedly, bagsak yan eh. Escape ship na lang dapat yung nandyan. Imbis na yung actual yung saucer. Traitor talaga kahit kailan. Bagsak na nga, pinagbabaril pa. Ayun, lumabas yung tunic. Kung nangyari sa anime yan, sa anime, sisul lang na bugbog ni Zardos dito, waligtad. Doting yung mga taga-Campbell. Wala pa naman yung mga mech nila. Huli na dumating. Shingeter, di makapag-combine. Hindi pwedeng ma-down dito si Steve pag na pagbabagsak yung ship niya, pag mabagsak yung Cruiser 1, game over. Buti, saucer ship lang. Problema yung mga Beast Fighter.
problema yung mga Beast Fighter. Brain Condor. Iwas ka na lang muna, ano? Iwas ka na lang muna, Steve. Nice. Karen Big Bird, iwas lang. Evade lang muna. Ito na naman yung mga pasaway na yun, hindi tinatablan dati. Ito naman, buto na lang, 10 lang. Feed together! Hindi tama information pero at least makakapag-combine. Wala siyang plus 3, sayang. Hindi makapag-combine. Hindi tikit-tikit. Problema na ito, mga walang mech. Hindi siya makapag-combine, okay lang. Wala yung mga mech nila eh. Kalimutan ko yung off yung combat. Mata.
Condor Laser. Buti nilang kahit ganun kaya pa rin. Natuluyan, sayang. Brain contour. Hindi na. Wala na animation. Nice. Queen Star ulit, eh. Okay. Ikaw ngayon ang target ko, Zul. Manda. Kulang pa rin? Oo, well. Ultra electromagnetic tap, magnetic tap. Lakasan natin, attack natin. Teka. Ultra electromagnetic. Ito, ay, kaya rin pala nito eh. Basta malapit. Tignan ko lang.
isa lang naman pala eh. Manda ka ngayon. Sarap sana talaga gawin to sa, kung nangyari to sa anime. sa panonood ko ng What is 5 episode, pinangarap ko talaga mangyari yung ganyan eh. Yung ano, yung mag-slash yung Skull Rock. Never nangyari yan eh. Shodenji Ball! Hissat! Hino-jikiri! Buhay pa rin. Mina golos ni Shiro. Otto, abunai! Sino ba malapit? Kaya lang kailangan ito ng matinding damage para magawa yun. 100% shot, tapos 2 times damage. Minor units na lang. Hindi ko pa pala nakita yung Shin Get the Beam. At least kayo nakipag-combine. So, mali na namang anime pero interesting panoorin.
Si boss na lang talaga may nakapasaway na ayaw mag-level ng maayos. Dalawa na lang. Wala na tayo active units. Next turn. Na lang. Kung battler pa, kahit di na, kahit overkill. Ay, wag, dahil overkill, wag na lang. Big blast divider na lang. Hindi ka pa na deads? Ano ba yun? Huli ka na. Tapos na eh. Eh, ba pa yung na pili ko ano ba yan? Blast na lang, di pa tinuluyin kanina, ano ba yun? Nakalimutan ko talaga yung English or Tagalog name na binigay sa kanya. Pero yung right hand man ni, ano, ni Prince Zardos. Susunduin lang nila si Prince Zardos kasi nga ano na bukbuk siya doon sa pagkaka-atake ni Zul eh. So ang tanong dito, tuloy ba yung laban o patakasin? Atakas ha. Yeah.
Alam na naman natin kasi yung kwento niya eh, na ano, napilitan lang sila yung, dito sa game na to, napilitan lang yung mga Bosemians na maging invaders dahil nasa control sila ng mga taga-Campbellians yung mga kalaban sa ano, sa combat derby. Eh since may understanding na sila ni Steve dito sa game, bale pinatakas na lang. And natalo na nga sa duel nila, tapos ano, tinira pa patalikod ni Zul. Ayun na yun, nasa na honor dun. Kinakausap si yung main character natin nung mga ano nina Robert, yung mga taga ano Divine Crusaders. Kinukumusta sila dun sa bago nilang mechs. Okay guys, another episode done. Okay, next time ulit, Kaysan Velosa signing off.